IFM News. Mas pinaigting pa ng tanggapan ng Department of Trade and Industry Region 1 ang kanilang monitoring sa mga pamilihan ngayong holiday season. Sunod-sunod ang mga isinasagawang inspeksyon ng tanggapan sa mga pamilihan upang matiyak na sumusunod ang mga negosyante sa patakaran ng DTI at pagsisiguro sa kalidad ng mga ibinibentang produkto ng mga ito. Nito lamang isa-isang sinuri ang mga business establishments sa San Fernando City at ng mga produktong mabenta ngayong holiday season tulad ng liquefied petroleum gas o LPG, electronic cigarettes or vapes, Christmas lights at appliances. Ayan, dapat pumasok ang mga binibenta ng mga ito sa safety standards, kalidad at ang presyo nito upang matiyak na nasusunod ang mga regulasyon mula sa DTI. Ang pagpapaigting na ito ay upang matiyak ang seguridad at maprotektahan ang mga consumer laban sa mga nagbebenta ng mga substandard, peking mga produkto at ng mga hindi sumusunod sa regulasyon. IFM News. IFM News. IFM News.